na palay. Hindi na kasi kinakailangan magbalanse dahil sa kipot ng daanan. Sa tulong ng isang non-government organization. Nasigaw ko, sabay ko. Ay, masikay ko ka lang. Kasi na, Banyan. Mas maganda po ngayon lang dahil... Ay, ang dalay na namin jet cute. Madaling Ay, umunod lasik sa ilog. What? Dahil po kawayan, mahirap sa dulas. nalikom ang 40,000 pisong pondo sa tulong ng Facebook na isang social networking site. Mismo ang mga taga-ibang bansa pangaraw ang nagbigay ng donasyon. Nakita po namin talaga yung sila. No. Binisit naman po namin yung place dito. Nakita namin yung sa tulay nila, yung sinusuntungan nila, yung talagang gawa sa kawayan. Sa halos 2 linggo, agad na natapos ang mismo ang mga donasyon na rin. Pagpakalara, celebration, ganun nila. Agad na matapos. Ay, Ako si Joan Punsoy, nag-aatid ng Balitang Amyanan.